Ate. Ate, kamusta na si Marco? Ano sa tingin mo? Gusto ko sana siyang puntahan. Pero, natakot ako. Alam ko kasi, kinamumuhian niya ako. Talagang kinamumuhian ka niya. Hanggang ngayon, hindi pa rin niya matanggap na ipinagkakanulo siya ng sarili niyang ina. Ate, di ko naman sinasadya. Hindi mo sinasadya. Margaret, yan na lang palagi ang sinasabi mo. Hindi ko sinasadya. Ginawa ko lang ito para sa pamilya ko. Ginagawa ko lang ito dahil sa ikabubuti ng lahat. Pero Margaret, lahat ng ginagawa mo mali. Walang idinudulot na kabutihan, maski na kanino man, maski na sa taong inaakala mong pinuprotektahan mo. Ate, ate, tulungan mo ako. Margaret, sawang-sawa na ako. Sawang-sawa na ako. Hindi ko na alam kung paano pa kita tutulungan. Ate, pwede pa ako magbago sa tulong mo. Ate, ate, huwag mo akong talikuran. Ate, nakikiusap ako sa'yo. Ate, tulungan mo ako. Ate, huwag ka sumuko sa akin. Ate, please. Ate, please, makinggan mo ako. Ate, tulungan mo ako. Ate, pinalalako ko. Magbabago ako. Magbabago na ako, ate. Tulungan mo ako. Margaret! Makinig ka. Alam mo na napakalaki ng kasalanang ginawa mo! Hindi sapat na basta iyakan mo lang ang lahat ng yan. Hindi sapat na basta umiwas ka lang sa mga taong galit sa'yo. Lalong hindi sapat na pupunta ka lang sa isang sulok at awang-awa ka sa sarili mo. Margaret, husayin mo! Husayin mo yan! Ayusin mo ang lahat ng yan! Ayusin mo para kay Marco, para sa pamilya mo, higit sa lahat, para sa sarili mo, Margaret! Oh, ate. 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 Alalahanin mo, Margaret. Alalahanin mo. Alalahanin mo ito. Pag hindi mo inayos ang lahat ng yan, buong buhay mo nakakulong ka sa mga kasinungalingang ginawa mo. Ate.